Hindi niyo man lang po ako tatanungin? Ay, malaking skandalo kapag nalaman ng lahat. Ng pamilya mo. Sa karir mo. Tandaan mo, meron pa kayong agamit ng puwera. If you're planning to confront her para lang ipakita yung DNA test, pakiusap lang pare ah. Baka gusto mong pag-isipan ng maraming beses. Pero ngayon na alam ko, mananahimik na ba ako? Annalyn has to at least know that I'm her dad. Sa dinami-dami na nangyayari sa'yo na dinanay. At kung gusto yung papa niya malaman, ikaw ang tatay niya. Naman, Lynette. Napakalapit na ni Annalyn sa katotohanan. Nakwento ni Annalyn kay Dr. Tanyag na Sir Chinito ang tawag mo sa tatay niya. At paano rin kapag nalaman